Mas mataas po na heat indexes. Posible pong maranasan po sa mga susunod na araw. Ayon po yan sa Pag-asa Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Nagbigay linaw ang Pag-asa Dagupan kaugnay sa muling pagtaas ng heat index sa lungsod matapos may talang 41 degrees Celsius noong Abril 16 ang pinakamataas sa buong bansa sa nasabing araw. Ayon kay Engineer Jose Estrada Jr., Chief Meteorologist ng Pag-asa Dagupan, ang patuloy na maalinsangang init na nararanasan sa Dagupan City at iba pang bahagi ng Pangasinan ay dulot ng umiiral na weather system sa bansa kasabay ng epekto ng lokasyon ng lungsod na malapit sa karagatan na nagdudulot ng mas mataas na humidity. Unahan natin yung weather system natin po kasi nagkaroon tayo ng tinatawag natin na range of high pressure area. Ibig sabihin yung hangin na galing dito sa East Pacifico ay medyo malinsangan, wala naman tayong convective dyan o yung mga tinatawag natin na bubuong ang any weather system sa lugar na yan. So nakakaroon tayo ng malinsangan na panahon. So yun pa yung isang epekto at saka pa yung isa itong malapit tayo sa dagat. Yung sea surface temperature ng dagat ay naibubuga o naitutulak pa rin dito sa area ng Dagupan. Kaya nakakaroon tayo ng tulong na nakakapagbigay dagdag ng init dito sa kalupaan ng Dagupan. Ipinaliwanag din ni Estrada na ang kasalukuyang heat index ay nasa kategoryang extreme caution o nasa 33 degrees Celsius hanggang 41 degrees Celsius na maaaring magdulot ng mga sakit na kaugnay ng init tulad ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. So dito ang kinako natin, nasa bracket tayo ng tinatawag na extreme caution, yung tinatawag natin yan. So, ibig sabihin, posible magkaroon tayo ng heat stroke, heat cramps na possibility, lalo-lalo pag nagtagal tayo sa exposure ng araw. So, yan po yung isang epekto, kaya magkakaroon tayo ng ganyang event. Dagdag pa niya, posibleng maranasan pang mas mataas na heat index sa mga susunod na araw, kaya't muling pinalalhanan ng publiko na mag-ingat at sundin ang mga payo ng ahensya upang maiwasan ang masamang epekto ng matinding inita. So, asahan pa natin yan na tataas ang ating temperatura, lalo-lalo na itong tinatawag natin na binabantayan natin na kada oras ay inobserbahan natin. Asahan pa natin na tataas pa ito hanggang sa katapusan ng Abril. So, pala lang natin sa ating mga kababayan dito sa Pangasinan, lalo na dito sa Dagupan, kung hindi naman importante yung lakad natin, stay at home o sumilong sa mga punong kahoy, kung meron tayong pagliliman ng punong kahoy dyan. Sa mamumula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.